Hi guys, welcome po muli sa ating YouTube channel at ngayong araw is pag-usapan naman natin ang control circuit wiring at saka diagram ng Y delta motor control. Ang Y delta starter po is usually ginagamit po sa mga malalaking motor ng mga industrial or commercial equipment at importante pong malaman natin na, ng mga electrician o mga technicians po sa kasamahan natin sa industriya sapagkat ito ay Karaniwang shoot natin at importante po ito kasi pag nagkamali tayo dito is malaki po yung damage na ating magagawa sa ating mga iba't ibang kumpanya. So yan po bago natin simulan yung explanation natin kung paano natin ginawa yung ating control circuit is papagita ko muna sa inyo itong power circuit. Kung paano i-wire yung 3-phase na motor gamit itong Y delta controls. So ito yung ating main contactor sa ating diagram, ito yon. Tapos ito yung delta contactor. Ito yung Y or star contactor. Tapos ito naman yung ating three phase na power supply. Yan po, meron po tayo ditong sample na 6 leads out na motor, 3 phase. 6 leads, ibig sabihin, anim na terminal po yung nakalabas o nakalagay sa kanyang terminal box. So, for example, ito yung terminal box ng ating 3 phase motor. Ito po yung usual na makikita natin, itong U1, V1. W1 tapos sa taas W2 U2 at saka V2 May tatlong phase po ito since three phase tayo so yung U1 at saka U2 is magkasama po 'yan may winding po 'yan sa loob ng ating motor Ito So pag tinester natin to U1 at saka U2 is may makukuha tayong resistance same lang din sa V1 at saka V2 may winding yan sa loob ng motor ito yung pangalawang phase tapos ang W1 at saka W2 mayroon din siyang winding ito yung pangatlong phase at dapat halos parehas po yung reading ng resistance nitong windings o coil na makukuha natin bawat phase para masiguro natin na okay pa yung windings ng ating motor. Sa so power circuit naman po, meron tayong 3-phase supply, line 1, line 2, line 3. Tapos circuit breaker, thermal overload relay. Tapos yung ating main contactor, line 1, line 2, line 3. Input, tapos yung output nya is line 1 to U1, line 2 to V1, line 3 to W1. At sa delta contactor naman po natin, naka-jumper lang din siya, line 1, line 2, line 3. Tapos yung out niya is line 1 to W2, line 2 to U2, line 3 to V2. Tapos sa star naman, naka-jumper lang siya dito. Line 1 to line 3, line 2 to line 2, line 3 to line 1. Tapos sa taas naman is naka-jumper lang din siya ganito naman po yung magiging itsura halimbawa meron tayong ito yung sample natin 6 leads na 3 phase motor ito yung kanyang terminal box so kung naka Y connection siya or Y configuration ito yung magiging ito yung mangyayari sa kanyang terminal box bali mag short lang tong W2 U2 at saka V2 magkukopol yan tapos ito na yung magiging power supply line 1, line 2, line 3 rekta na sa ating U1, V1 at saka W1 so ito yung magiging hitsura nya ito nakakopol na yung U2, V2 at saka W2 so ito siya tapos yung U1, V1 at W1 is sa ating 3 phase na supply samantala sa delta naman po ito naman po ang mangyayari nyan sa 6 leads so yung W2 at saka U1 is magkasama nakajumper dito papunta sa line 1 so ito siya W2 at saka U1 papuntang line one tapos U2 at saka V1 magkasama papuntang line 2 ito tapos V2 at saka W1 magkukopol na to papuntang line 3 so yan po start na po tayo sa ating control circuit wiring ito po yung aking ginawang diagram so meron siyang start push button ito yung ating magiging start push button. Tapos meron din siyang stop. Ito, ito yung ating stop. Tapos yung M natin o yung ating main contactor, ito. Tapos yung Y contactor naman natin is ito. Tapos timer, ito yung ating timer, 'yan. Tapos delta contactor ito. So yan po, naka-prewire na po yung ating control circuit para mas mabilis nating ma-explain tong ating diagram. At sa pag po ng ating diagram is mas mainam na unahin natin yung dito mga linya sa taas, tapos sunod na linya. Yan sunod-sunod para hindi po tayo malito. So sinasabi dito, from line 1 ng ating power supply, is papunta ng stop number 1 ng ating normally closed post button tapos yung number 2 ng ating stop post button is papunta ng number 3 ng ating normally open start post button tapos yung number 4 papunta naman direkta sa ating A1 ng ating main magnetic contactor so ito yung A1 ng ating main contactor tapos yung A2 is papunta sa number 95 ng ating thermal overload relay. Ito yung A2, yan papunta siya sa number 95 ng ating relay, overload relay. Tapos yung number 96 naman is papunta ng line 2. So next po is yung ating normally open na auxiliary contact ng ating main contactor 13 at saka 14. So ito siya. Ito yung ating number 13, ito yung ating number 14. So yung ating number 13 is konektado lang yan sa ating push buttons number 2 and 3. So yan 13 papunta yan sa ating push button. Tapos yung number 14 naman po ito yan is konektado lang yan sa ating itong number 4 ng ating start push button. So next po is yung normally close naman po na contacts ng ating timer. So, ito yung ating timer. Ito yung kanyang number 12. At ito naman yung kanyang number 4. Ito sa baba. Yan. So, yung number 12. Ito. At saka 14. Ito, nakakopo lang siya dito. So, kahit saan mo makonek yan, either sa 14 sa 4 or sa A1 para hindi naman sobra-sobra yung ating wiring so ito kinabit ko yan kasama yung A1 na wire so yan so parehas lang yan tapos yung number 4 naman niya is Rekta na sa ating Y na A1 ng ating Y ito Y na contactor. Tapos yung A2 naman is ito yung A2 natin. Yan. Yung A2 is rekta sa interlocking siya sa number 61 at number 62 ng ating delta. So, dito siya. 61 at saka 62 ng ating delta na normally close auxiliary contact tapos dumaan din yan sa ating overload relay papunta na rekta sa ating line 2 so next po is yung ating timer so yung coil po ng ating timer is naka number po ng 13 at saka 14 dito 13 at saka 14 so yung 13 po is konektado lang yan either dito sa 14 o 12 or 4 o kaya sa A1 ng ating main contactor so yan po nakakonect po yan dito sa A1 tapos yung number 14 naman po is kinunik ko yan dito sa A2 ng ating Y contactor ayan ito yan. Tapos, papunta sa ito, sinabi ko kanina, yung ating delta normally closed na auxiliary. Tapos, dito naman po sa number 12 at saka 8 ng ating timer normally open contacts. So, ito yung ating number 12 at ito yung number 8 na normally open so yung number 12 po natin is nakakonekta lang din yan dito so, so ito kinabit ko yan dito sa number 13 ito sa baba yan nakakopo lang siya 12 saka 13 tapos yung 8 naman nya ito kinabit ko yan sa A1 ng ating delta so ito yung ating delta yan A1 ng delta Konektado yan dito sa ating Number 8 po Ng ating Normally open contacts ng timer Samantala yung a ng ating delta Ito Is nakakonek naman Interlocking yan papunta sa Y na auxiliary contact Normally close Number 61 Ito 61 Ito tapos yung 62 naman is Erekta na dito Yan Sa ating Overload relay Tapos itong 13 at saka 14 ng ating delta Na auxiliary contact Is Nakaparalel lang din yan Sa ating 12 at saka 8 Ito yung ating 12 At saka 8 at ito yung normally open ng ating delta so nakaparale lang siya yan tapos yung green, yellow at saka red po na indicator lamp natin is nakaparale lang sa ating coil ng ating M1 delta at saka Y contactor para malaman lang natin na kung paano gumagana yung Y delta hindi ko na sinama sa diagram since nakaparalelo naman siya so ngayon po try natin paganahin yung ating control circuit so una po on natin yung ating circuit breaker so pag pindot po natin ng start dapat unang gagana dyan is yung M1 at saka yung Y so try natin tapos after ito sitting ko dito is 5 seconds so after 5 seconds dapat gagana yung ating delta yan sabay sila after 5 seconds gumana yung ating delta na contactor so try naman natin in case po nag overload yung ating motor try natin yung manual trip so yan po patay so gumagana yung ating overload relay so pagpatay yung ating motor dahil sa nag trip sya hindi na tayo pwedeng mag start dito sa ating push buttons yan hindi na pwede so kailangan natin munang i-reset ito reset yan Pagka uh, na reset na natin yan so pwede na tayong mag start uli yan y after 5 seconds delta tapos stop so yan po guys ganun lang po kasimple yung pag wire ng ating Y Delta motor control salamat po sa panonood at please like and subscribe po sa ating channel kung nagustuhan nyo itong ating video at para updated kayo sa ating susunod na video thank you for watching